ang tao pag walang paningin. Bakit po? Malaking kaibahan. Dahil po pag may paningin ka, may kalayaan ka. Ano man ang gustuhin mo, magagawa mo. Ay pag wala ka pong paningin, kahit gusto mo, halimbawa, pupunta ka sa ganito, gagawa ka ng ganito, hindi mo po kaya. Wala kang nakikita eh. Malaking kaibahan. Pero tanggap ko naman. Dahil tayong tao, pag wala tayong kakayahan, dapat sa Diyos tayo humingi ng tulong. At siya ang nakakaalam. Alam niya lahat ang nangyayari sa atin. Isa ka ba sa mga nangangarap na magkaroon ng partner for life? Partner na panghabang buhay kang kayang panindigan at mahalin na walang katumbas. Isang kwento ang matutunghayan natin ngayon. Kwento na magpapatunay na kapag pinana ni Cupido ang puso, laban sa isa't isa ay pagpapakatotoo. Ito si Tatay Eman at Nanay Vilma. Nang magtama ang kanilang mga mata, tila'y wala ng hiwalayan. Ngunit tila agad din silang sinubok ng panahon. Dahil isang buwan pa lamang daw silang nagsasama, ay tinamaan na ng sakit si Tatay Eman. Magtatatlong taon na po akong ganito. Okay. February 15. Siguro po mga 8 AM nang mag-CR ako. Nung pauwi na nga po ako, biglang sabi ko, ba't para ka kung may ulap ang mata ko, madilim. Yun po, simula na hindi ako pero nakauwi pa po kami. Nakakaaninag pa po ako nung kunti. O pagkalipas ng 5 araw, talagang wala na po. Ngayon po, na siguro po sa dating habanap buhay ko, tinan po ako sa nyuga na 12 hectares. Naglulukad po ako. Siguro po, nasira ng tuluyan ang mata ko. Ganito po ang nangyari. Nag-CR ako. Ngayon pala, napapansin niya ako na ang lakad ko, hindi papunta sa bahay. Palayo ako. Saan siya na mapunta? Sabi ko, pauwi. Ay, ba't palayo ka? Pero may nakikita pa kayo nun. Malabo lang. Malabo lang po. Ngayon po, ang nakikita ko lang, liwanag. Pero walang object. Tila ba'y unti-unting sinubok ng kanyang sitwasyon ang kanilang pagsasama. Hindi lang problema sa mata ang iniindanan ni Tatay Eman. Dahil nagkaroon na rin siya ng komplikasyon sa puso at sa bato. Para daw ako sa puso, saka ang kidney ko raw ay may tama. Ay, palibasa po sa kahirapan, kakulangan ng pinansyal, tumigil ako, Abril pa po. Nakakainom ng gamot. Herbal ang iniinom. May nararamdaman po ba kayong sakit pag Ay, hindi pag minsan ma'am, ang sikip ng dibdib ko masakit. Ano pong ginagawa niyo pag ganun? Nainom po ako maraming tubig. Kahirap po ibang-iba kaysa nung wala akong nararamdaman. Ngunit sa halip na sila ay panghinaan ng loob, ay mas lalo itong nagpatatag sa kanilang relasyon. Aakalain mo ba na ang love story nila Tatay Eman at Nanay Vilma ay nagsimula lamang nang sila ay maging magkatawagan sa telepono? Panahon ng pandemic nang sila ay magkakilala sa pamamagitan ng social media. Simula noon, ay tila hindi na sila mapigilang mag-usap araw-araw. Ay, nasa 2 taon po. Ay, matagal. Opo, kaya po kami, bago kami nagkita,
kilala na namin ang isa't isa. Mhm. Oo, simula pagising hanggang sa matulog. O, nag-uusap kami. Totoo lang po, nung panahon ng maganda pa po ang paningin ko noon. May Facebook po ako. Mhm. O, di, nakita ko ang pangalan niya. Mhm. Pero wala pong picture, bulag-lag lang ang kwan niya. O, nag-friend request. Sino po nag-friend request? Siya po. Totoo po yun. Tapos, ano pong nangyari? Yung po, adi, inaccept ko. O, pag kwan, mga tagal-tagal na, palitan kami ng chat, ng tawagan. Mhm. O, ayun guys, sa nagkamabutihan po kami. Hindi po kayo maniniwala. Mhm. Siya ang pumunta dito sa akin. Lubong ko sa bus ng mga, siguro mga magna-9 ng gabi. Tanda. Wala. Pagbaba niya, di. Siyempre, Niyakap mo po ba? girlfriend mo na ay diniyakap ko. I love you. Talagang ang pagmamahal niya ay nandun. O, talo pa po akong bata. Ginagaya ka ng pagkain, ng bihisan, pagligo. Nililiguan niya ako. Ramdam ni Tatay Emman ang hirap ni Nanay Vilma sa pag-aasikaso sa kanya, ngunit wala siyang magawa. Sabi ko, ma, hindi kita pagbabawalan at hindi kita pipigilin. Kung dumating ang punto na pagsawaan mo ako, karapatan mo yun. Sabi ko sa kanya. Pero kako, asahan mo. Ang pagmamahal ko doon sa naging asawa ko ay iba sa naging pagmamahal ko sa iyo. Iba pala po ang pagmamahal ng may edad na. Iba lagi ang papasok sa isip mo. Hindi ito tatagal sa akin. Oh. Maski ako nabulag, at ako ay nabulag, wala man po akong yaman. Mhm. Paano man hahabulin niya sa akin? Mhm. Pero sabi ko sa kanya, ang mahahabol mo sa akin ang puso ko, pagmamahal ko. Kahit ako ganito ka ako, mahal ko ikaw. Mhm. Oh, kung hindi mo yung paniniwalaan, pero yun ay totoo. Hindi rin sapat ang pensyon na nakukuha nila mula sa pagiging senior citizen. Wala na rin siyang kontak sa kanyang mga pamangkin na noon ay tinulungan niya. Yun sa senior namin, Magkano po yung nakukuha niyo? 1,000 lang amount. So, 2,000 sa inyong dalawa. Saan man po yun marating. Paano niyo po pinagkakasyon Ay. para sa pang-araw-araw? Binabalansin na lang po. Ah, Marami ako mamang pinalaking bata. nasaan na po sila? Wala na magsipag-asawa na, wala na. Wala na nakaalala mas Paano isa. pinalaki po? Ay tumira sa po sa akin. Ikaw nagpaaral? Upo. Ang pagtulong ma'am para sa akin. Mhm. Malaking pasalamat ko. Mhm. Kahit ako ganito, marami ako natulungan. Dahil sabi po baga, tumulong ka kung kaya mo. Mhm. Huwag ka manghintay ng kapalit. Tulungan mo noon. Nagpapasalamat pa po ako at nakatulong ako kahit paano. Siguro may plano din sa akin ang Diyos na kaya pinadala ako sa Kanya kasi may plano din siguro sa akin ang Diyos. Sabi ko, sa Diyos na lang ako nag-aasa. Sa Diyos na lang ako ang gabi-gabi inaano ko, sabi ko, Panginoon, kung ito ang kapalaran ko, buong puso ko tatanggapin. Hindi ko naman ito, sabi ko, kayang sabihin na iiwan ko ito. Hindi. Sabi ko sa kanya, halimbawa sabi ko kung ako dito ang mauna kasi hindi naman natin alam ano. Sabi ko, tawagan mo na lang ang mga anak ko kasi sabi ko, tawagan mo na lang mga anak ko na total may mga number naman sila sa cellphone na ganito ganyan. Naghabilin ka na po. Oo. Bakit po? Bakit? Hindi natin kasi alam, di ba? Hindi ko alam na kung ako ang maano, kung siya ang mauna. So, naiisip mo na yung mga bagay. Oo. Siya, sabi ko, kung ikaw,
Minsan pinag-usapan namin kung gabi. Sabi ko kung ikaw ang mauna, sisikapin ko na mapaayos ang ano. Ngako ko lang sa kanya, habang buhay siya, ganyan siya, hindi ko siya iiwan. Yun na lang ang pangako ko sa kanya. Hanggang kahit na maghirap-hirapan, okay lang yun. Isa sa kanilang alalahanin ay ang layo ng kanilang lugar sa ospital. Kung kaya't hindi ganun kadali para kila Tatay Eman ang makapagpatingin sa doktor sa tuwing ito ay may nararamdaman. Mahigit 2.5 oras din kasi ang layo nila. Dahil rito, hindi na nag-atubili pa ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo at tinungo na namin ang kanilang bahay sa Upper Cabasag del Gallego upang sunduin at ihatid sa ospital si Tatay Eman. Maliban sa naitulong ng programang makapagpatingin muli si Tatay Eman sa doktor, isang sorpresa pa ang aming inihanda para sa kanila ni Nanay Vilma. Tay naman! Tara, tay! Hindi po, kahit nakatayo na lang. Oo. Tara, tay, may surpresa kami sa inyo. Akala ko'y nasa buti. Si tay naman eh. Mukhang nami-miss ni tatay, ano. Taas na yan. Sige lang, tay. O, dito lang, nay. Layo ka. Layo ko muna, ha. Harap ka dito, nay. Ngayon, ito yung surpresa ko sa inyo. Sa inyo yan, nanay. Ba't ka naiiyak? Lahat yan, nay. Sa inyo. Tay, halika. Hawakan mo to. Tara. Nay, sa inyo yan. Hawakan mo, tay. Ito. Ay, sus, Mariusi. Ito pa, tay. Ito pa, tay. Hawakan mo to. Mga delata. Marami yan. Napakalaking kong para sa buhay. Tapos, meron, alam ko po, medyo na-delay lang tayo, pero advance na rin to sa inyo. Matagal yun. Meron ka na tayo pang spaghetti, may pang, ano pa, pansit, o meron pang bihon. O, may kaldero pa tayo na. O, wag na yan. Alam ko po, ang pangako namin is yung sa tulong medical ni tatay. Pero syempre, hindi tayo pupunta dito nang walang regalo sa inyo. Maraming salamat po. Nyo. Maraming salamat po. Po tayo, ito na po. Ayun, marami tayong mga delata dito. Iba-iba naman po to. Hindi lang to puro sardinas, meron din sausage, meatloaf. Lahat po yan tayo sa inyo. Una, sa Panginoon ako nagpapasalamat. Kasi parang inanuhan nila ng ano ang Ako Bicol na madala sa amin, na mabigyan kami ng ganyan na tulong. Kaya maraming po salamat sa inyo. Malaki ang pasasalamat ko. At hindi namin ini-expect yung mga tulong na ipagkakaloob sa akin. Akala lang namin ano lang. Akala namin yung medical lang. pagpapatingin ko lang. Yung pala, sabi nga ninyo, may sorpresa para sa amin. Kaya malaki po ang pasasalamat ko. Unang-una, dito kay Kagawan, Kay kay Kapitan. Kapitan, lalong higit ay sa inyo. Dahil hindi man mangyayari ito kung hindi dahil sa inyo. Malaki ang pasalamat namin.
Napakalaki mama ng utang na loob namin sa inyo. Hindi kaya sa salita lang. Pero kami, hanggat maaalala namin kayo, nandun ang pasasalamat. Patunay lamang na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa kahit na anong bagay o estado sa buhay. Naway magsilbing aral ang kwento na ibinahagi sa atin nila Tatay Eman at Nanay Vilma. Dahil ang kanilang kwento at alalahanin ang siyang dahilan kung bakit nananatili ang serbisyong publiko ng Ako Bicol Tabang Ora mismo.